Samantala, pagbabago at maayos na pamamahala hiling ng ilang Pangasinense ngayong 2026. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Sa pagtatapos ng taong 2025, narito ang mga New Year's resolution ng mga idol natin para sa panibagong taon na 2026. Karamihan sa mga nakausap ng IFM News Tagupan ang nagpayag ng hangaring ayusin ang sarili, lalo ng pagwawasto sa mga ugaling nais iwanan sa nagdaang taon bilang hakbang tungo sa mas maayos na pamumuhay. Sana matanggal ko yung paninigarilyo ko. Ayusin ang sarili. Magtatrabaho na po next year. Magtatrabaho? Yes po. Hindi na po ako gagala. Bukod sa personal na pagbabago, may ilan ding nagpahayag ng kani-kanilang kahilingan tulad ng buko juice vendor na umaasang madagdagan ang kanyang puhunan upang mas mapalawak ang kabuhayan sa susunod na taon. Kailangan ko next year, sana maging 2 tong garong ko para may kasama kong katuwang na maglako ng buko juice. Tagal na po kayo naglalako? Oo, tagal na rin. Kaya lang isa pa lang. Mayroon din namang humiling ng maayos at tapat na pamamahal sa bansa sa darating na taon, lalo na sa gitna ng mga isyong kinaharap ng pamahalaan nitong 2025. Sa mga government, 2026, wag na kayong maging corrupt. Magbago na kayo, guys. Alam naman na nila, ayusin lang nila yung natin para hindi tayo lumubog. Yan lang naman po. Ayon naman sa isang psychologist at isang religious expert, ang paggawa ng napakaraming New Year's resolution ay maaaring magdulot ng hirap sa pagtupad nito dahil sa dami ng pagbabagong nais isagawa ng sabay-sabay. Dapat limitahan nila yung New Year's resolution yan. As much as possible, isa lang talaga eh. Isa lang dapat talaga yung New Year's resolution for the whole year kung magagawa mo. Kasi kapag anything more than one, nasisira na yung focus eh. Kaya advice ko for those who are making New Year's resolution, make one, just one. Tapos kapag nagawa mo yung isa, then this time you make another one within the year. So wag lahat. Dagdag pa nito na mahalaga ang pagtitiwala at pagsunod sa Panginoon sapagkat ito umano ang magbibigay gabay at pagpapala sa buhay ng bawat isa. If we help ourselves, parang sarili nating kalakasan yan eh. But most importantly, ang mas tama is God helps those who obey Him and trust Him. So, yung pagkilos natin, pagtitiwala natin nandoon naman yun. Pero tinitingnan natin na ang bawat kilos natin, ang bawat ginagawa natin, ay nakakaayon doon sa kagustuhan ng Panginoon. Dahil lang naaayon sa kagustuhan ng Panginoon, doon na dadala ng pagpapala sa buhay natin. Sa pagpasok ng panibagong taon, paalala ng mga eksperto na ang bawat hakbang ay may kaakibat na resulta. Nasa tao pa rin ang paggawa ng pagbabago, subalit higit na nagiging makabuluhan ito kapag iniaayon sa pananampalataya at paggawa ng mabuti. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.